Upang mas mapaigting ang pagprotekta at konserbasyon sa mga kagubatan at watersheds ng gitnang Luzon, inilunsad ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang Save Our Watershed Advocacy Campaign. Kasabay ng paglulunsad nito sa Palayan City, Nueva Ecija, sinabi ni DENR Region 3 Executive Director Paquito Moreno Jr. na mahalagang source ng tubig ang watershed na magagamit para sa power generation, kabilang ang domestic at irigasyon. Nagbibigay din ito ng malinis na hangin at tubig at nagsisilbing proteksyon sa mga sakuna gaya ng bagyo, landslide, pagbaha at maging sa global warming at climate change. Dagdag pa ni Moreno, dapat daw mapanatili ang mga importanteng benepisyong ito at nagagawa ng watershed sa pagpapanatili ng ecological balance. Binigyang diin pa ni Moreno na ang Save Our Watershed Advocacy Campaign ay panawagan sa aktibong pakikipagtulungan at kooperasyon ng iba't ibang stakeholders upang itigil ang environmental crimes at pang-aabuso sa mga kagubatan at mga likas na yaman. Kailangan daw baguhin ang pagtingin ng publiko na ang watershed ay hindi lamang pinagkukunan ng tubig, kundi ito rin ay may buhay na mahalaga sa survival ng tao. Dagdag pa niya, higit sa pangangalaga sa mga kagubatan, mahalaga rin ang social behavioral change sa kampanya upang mailigtas sa mga watershed. Nagpasalamat din ang opisyal sa mga katuwang ng kagawaran sa kanilang kampanya, kabilang ang People's Organization, non-government organizations at maging ang pribadong sektor. Katuwang din ng DENR Region 3 ang Japan International Cooperation Agency o JICA, Asian Development Bank at sa local government units na siyang nag-facilitate sa organisasyon ng Watershed Management Councils. Nangako naman ng suporta si Karanglan Mayor Mary Abad sa kampanya, kabilang ang Forest Land Management Project o FMC ng DENR sa mahigit 44,000 hektaryang Pantabangan Karanglan Watershed. Kasabay din ng launching ng advocacy campaign ang pirmahan ng Memorandum of Agreement sa pagitan naman ng DENR at Prime Water Corporation para sa aktibong kolaborasyon ng Save Our Watershed Campaign. Kinilala rin ng iba't ibang environmental organization para sa kanilang kontribusyon sa pagprotekta at pangangalaga sa kalikasan. Sa tala ng DENR, nasa 9 na watershed sa gitnang Luzon ang kritikal na sumusuporta sa National Irrigation System at 146 watershed forest reserves at 3 major river basins. Jennifer Salenga, CLTV News.